Pag-usapan po natin itong patungkol po sa di umano may mga nagmimina doon po sa moon. Yan po ang ating aalamin ngayon. Before we start mga sangkay, check nyo po muna sa ibaba kung kayo na po ay nakapag-subscribe dito sa ating channel. So sa baba ng video na to may makikita kayong subscribe button. Pindutin nyo lamang po yan, tapos pindutin nyo po yung bell at pindutin nyo po yung all. Ulitin ko, sa ibaba, click the subscribe, down below, click the bell, and click all. At kung kayo ay nanonood sa Facebook, huwag nyo pong kalilimutan na i-follow. Ngayon mga sangkay, ito, pag-usapan po natin itong balita sa world news. Why are world powers rushing to the moon again? So, ano ba ang kanilang ginagawa mga sangkay? Kasi, alam nyo, nakaraan, naibalita na yung China di umano ay nagmimina doon sa buwan. Ngayon, eto na naman, why the world powers, yung mga superpower na mga bansa, mga sangkay, pumupunta na po doon sa ating buwan. At ngayon, ano ang ginagawa nila doon? Makikita po natin, gold rush, mining on the moon. Gaano kaya ito katotoo, mga sangkay, no? Tingnan po natin. Planet Earth has enough problems to fix, but our world leaders have other priorities. The new... Wait lang. Grabe, no? Grabe itong ginagawa ngayon. Yung mga inbensyon na matitindi. Ngayon naman, mga sangkay, pati moon. Itong ating buwan, minimina na rin pala. First obsession is mining on the moon. Ito daw po yung obsession ng ibang mga malalakas na bansa, itong pagmimina doon sa buwan. Last week, Russia launched a new lunar mission, their first one in 47 years. What is the goal of the mission? So, pati pala yung Russia rin. Grabe, no? Ngayon kasi mga sangkay, very yung tao ngayon yung mga bansa, nagpapataasan po sila ng galing pagdating po sa technology. At hindi ko alam kung bahagi po ang moon sa binabalak po nila na tirahan, mga sangkay. But ngayon kasi talaga nakikita po ng mga world leaders and even the billionaires na mga pamilya na parang ang planeta natin may kahahantong ang delikado, mga sangkay. Kaya ngayon may mga mission po sila papunta sa ibang mga planeta. At kagaya po nitong moon. Pero kaya nga lang ang nakapagtataka dito po sa buwan natin, okay? May nagmimina di umano dito. Nakaraan kasi mga sangkay, ang pagkakalam ko, China po yung nagmimina dyan. Ngayon, may Russia na naman. Tingnan po natin. Moscow wants to uncover the moon's secrets. It is believed that many natural elements exist on the moon and they could be mined. So naniniwala ang Moscow o Russia na itong buwan natin ay mayroon pong mga natural na maibibigay o makakatulong po sa ating mga tao. But Russia is not the only country Mga natural resources, mga sangkay. that's interested, of course. The US, China, and India too are in this race. Our next report tells you. Bira, US, China at India. Ano nang nangyayari, mga sangkay? Magmimina. About the latest gold rush in space. Ano daw? Gold? Gold ba yun? Tama ba? Space. Only country that's interested, of course. The US, China, and India too are in this race. Our next report tells you about the latest gold rush. Gold rush. Ano to? Magmimina po sila ng ginto doon sa buwan. Space. The moon has become interesting for space watchers again. Last week, Russia launched a lunar mission. The Russians are returning to the moon after 47 years. Grabe, ilang taon? 47 years. America's NASA has its own plans. It's working on a new program called Artemis. Ano? Optimus. Tama ba? Optimus or Optimus? NASA's goal is to fly humans to the moon again, a first in over 50 years.
China has its own plans to study the lunar surface. And as this report plays on your screens, India's Chandrayaan-3 is flying around the moon as well. Grabe, no? India. So, very interested po sila ngayon sa buwan na ito. Marami na pong report sa atin, mga sangkay. Ang madalas po na napag-uusapan dito ay yung galaw ngayon ng China na ginagawa po nila di umano sa buwan. Ngayon, eto na naman, panibagong balita, eto, nag-uunahan di umano. Nag-uunahan, mga superpower na bansa ito, ha? India, Russia, US, and China. Babalik o pupunta ulit doon sa buwan natin para po magmina. Grabe. Wala na atang mamina dito sa ating planeta. Doon na naman po sa moon. Suddenly, the moon has a lot of company. This isn't happening out of the blue. World powers have kicked off a new space race. Nag-uunahan nga, mga sangkay. Space race. They think it could be the next gold mine for natural resources. Earlier, the moon wasn't believed to be that useful. Pero ang pagkakaalam ko, wala po silang ginto itong buwan. Pero, ewan ko lang, mga sangkay. Kasi may nabasa po akong article na itong buwan, wala naman talagang ginto. Pero ewan ko, ito, gold mine daw po But in 2008, that perception changed. That year, India launched the Chandrayaan-1. It made an important discovery. It found water on the moon's surface. Ayun, ito, alam ko to, mga sangkay. Yung surface po ng moon, mayroon nga daw pong tubig. Not in a way you would expect. There were no lakes, oceans, or even puddles. Water on the moon exists in the form of molecules, formed by hydrogen and oxygen. This was an important discovery. Water is important, not just for humans to sustain themselves. Yung tubig, mga sangkay, natural resources po yan, di ba? Baka ito po yung isa sa sinasabi nila, umbaga, ng ka-interes. Dati kasi sinasabi nila na wala naman pong doon, walang natural resources sa moon. Pero nung nagkaroon ng discovery na mayroon nga pong tubig doon, mga sangkay, eto na. May mga babalik na naman doon. Elements like hydrogen and oxygen are used to make rocket fuel. But that's not the only thing world powers are after. Yan. Ano pa ba? Ano pa ba ang dahilan? Bakit sila pupunta? Experts believe the moon has more elements. One of them could be helium-3. It's a rare element and an important component for nuclear energy. Ay, nako po. Kaya na nga. Baka mayroon pong magagamit po doon, natural resources na pwede nila makuha for nuclear energy. It plays a role in producing energy inside a reactor. Helium-3 is a clean fuel too. It doesn't produce any dangerous waste. Okay. But helium-3 is hard to come by on Earth. However, NASA thinks there is ample supply on the moon. As much as 1 million tons if some estimates turn out to be right. The moon's vast surface may have more treasures. Ayan, Like iron, titanium, aluminium, magnesium, even silicon. Ito yung sinasabing natural resources ng moon. So, kaya naman pala ito na ang target nila, Itong mga malalakas na bansa sa buong mundo. Which is now found in almost every gadget. But how would you extract all these minerals? No one has figured out a way yet. Ayun nga lang, mga sangkay, paano nila dadalhin yan sa ating planeta? 'Di ba? Experts say moon mining might not be economically viable. And with the current technology, it is impossible for humans to dig up the moon and haul its minerals back to planet Earth. Ayun nga. Parang imposible pa raw, mga sangkay, na halimbawa, syempre, mayroon ayon po sa kanila, nakumpirma nila, mayroong mga ganong klaseng natural resources ang moon. But the question is, paano nila dadalhin yan sa ating planeta? Yan ang pinakamahalagang katanungan, mga sangkay. Then why explore the idea in the first place?
because the moon's rich resources could serve a different purpose. They could help humans in building permanent bases on the moon. The supply of minerals could be used for construction. And once humans start living on the moon, they won't have to worry about bringing water from Earth. Permanent bases on the moon will boost space exploration. With their help, humans will be able to stay in space longer. May tubig dun eh. This presence will enable missions that go deep into unexplored territories. But these ambitious plans face serious roadblocks. There are no clear laws or rules to mine space yet, and the existing protocols are riddled with loopholes. Right now, there is only one international treaty that applies to all UN members, the Outer Space Treaty of 1966. It says no nation can claim sovereignty over the moon. Okay. Yun na nga po mga sangkay. Kasi ang nakakatakot dito, baka mamaya sa kakaunahan nila papuntang moon, papunta dito sa lugar na ito, magkaroon na ng pag-aangkin ng mga territory. Kumbaga, amin ito, China. Amin naman ito sa US. Sa batas ng buong mundo, wala pong sino man ang bansa ang pwedeng makapag-angkin sa ating buwan. But what if, mga sangkay, alam nyo naman ng tao, biblical po yan, na sinasabi na dahil sa kasakiman ng tao, magagawa ang mga bagay na ito. Tingnan po natin ang West Philippine Sea. Diba? Pinag-aawayan. At itong China, gusto kanila. What if kung dito sa moon, sasabihin din ng China na, hindi, amin to. Kami na una dito eh. Kami na una dito magtayo ng ganito. Amin to, hindi kayo dito pwede, di ba? Mamaya ganun po ang mangyayari, mga sangkay, no? Pero ayun nga, sana wala pong mangyayari pong ganun. But ayun eh. Biblical po talaga eh. Dahil po sa pansariling kagustuhan ng tao, nagagawa po yung mga malalalang bagay. And space exploration should be carried out for everyone's benefit. But this treaty doesn't say if anyone can claim sovereignty over a part of the moon. This ambiguity is now fueling competition. So, the next time an astronaut plants a flag on the moon, other space programs will be watching closely. And it could be more than a symbolic gesture. So, ang tanong dito, mga sangkay, just in case, sabihin na natin, di ba, may mga nagmimina sa moon eh. Papaano nila dadalhin? Ito yung tanong din po ng marami. Itong mga resources, mga natural resources, dito sa ating planeta. Anong tingin nyo mga sangkay? I-comment nyo po sa ibaba ang inyong mga opinion. At ngayon, syempre, bago pa tayo magkalasan, hanapin nyo po itong aking isang YouTube channel, Sangkay Revelation. At syempre, i-subscribe nyo po ito. No? Tapos i-click ang bell at i-click nyo po yung all. So, ako na po ay magpapaalam hanggang sa muli. This is me, Sangkay Janjan. Palagi nyo pong tatandaan that Jesus loves you. God bless everyone.